diri ka tropa. Unsay dahilan nganong ni bulag siya sa ICI. Kay advisor man ta na siya. Giintriga pod ni mga higala nila. Kining si Claire lami ni bagnos may gala simento ning naong aning. Oh, abogada man ta na pakasuha. Hadlok man ka ng kaso eh. Ang akong kahadlokan niya kaso ka ng trangkaso ra gyud kay di ko katingog ano. Pero ka ng kaso. Oo. Oh. Basta politiko ka nga na kay maing panglantaw mga higala sa Pilipinas. Unya, ang gusto nimo nga ang kwarta sa gobyerno, mga katropa, mapaingon gyud sa tao. Tabangan ka. No? Tanawa ni si Magalong. Tanawa si Digong. No? Sige, padayon ta. Unya na si Digong, si Magalong sa. Sige. Padayon. Sobra na yan. Yun na hindi ko matake. Di ba? Parang pinapalabas mo pa na korap ako. Ay, dyan na. Mag-aaway na tayo dyan. Ano? Sa una-una, sabihin ko nga, kung bulok ba ako, lalabanan ko yung mga very powerful na tao dyan. Diba? You have to make sure that you have the moral ascendancy. Correct. Kana atong gipangita. Bago mo labanan yung mga tao. Otherwise, masisira ka din. So, nonetheless, kaya ikaw na mismo tinago, no? Na ikaw mismo na tinago, ano niya magpa-asi-asi ka diya, mo imbestigar ka, delikado ka. Struck a nerve. Mamiligro ka. Na they panic at kaya ganun ngayon nangyari. So, I would like to end yung aking experience dyan sa ICI. But one thing that I can say is that there's no transparency. Kani? There's no transparency whatsoever. Nakita namin yan ni Secretary Vince. Tinago lahat. No? And they are just so comfortable doing it. They're not afraid. No? Imagine, hindi man lang nila naisip na paano ang taong bayan. Sus. Nakaka-insulto pa. At ito nga, lately nga, sinabi pa na Kani? yung involved na congressman dyan, si Saldico, he did not abandon it. It was a sacrifice. My God! Nagdakaw ka ng bayan, kasi sasabihin mo, it was a sacrifice on your part. And it's not an abandonment. Ganyan na ba kababa yung standard natin sa Kongreso? Mr. Chair? Ganyan na ba tayo kawalang hiya ngayon? Manhid? Di ba? Napaka callousness, hypocrisy. At nakaka-insulto sa mentalidad natin Pilipino. So, from there, Mr. Chair, please allow me to read my position paper on why we're pursuing this blockchain initiative. Go ahead. This will just take about 5 minutes, Mr. Chair. Sige. Alas 8:04 mga higala ang tagna sa buntag. Bullseye! Bullseye! No, na-diskubrihan mga higala sa ICI og nila ni Mayor Benji Magalong. Nga naiusa ka probinsya mga higala nga mukabat nga dos pinakagamay 50 ka mga ghost project. Ang uban 1,000 mga higala ka mga ghost project. Giunsa na nila kabi na ka kuan kayo, rabi na ka discreet kayo nga pagkatirada mag-igsoon. Kana madugog ninyo nga mga korupsyon nga mga kickback mapaingon sa congressman ni congressman ngani gamay ra na halos tanan tibok Pilipinas ga practice ani mga higala. Bato sa langit ang maigo mga higala bukol. Bullseye! Kay nay uban mga katropa nga pagkakaroon paplastada murag mga maayo, murag mga way sala. Pero tinuod di ay mga higala, that is a defense mechanism aron nga sila mga higala dili malingian. Bullseye! Bullseye! Grabe kaluoy na itong mga Pilipino. Mata na mo oy. No? Sa sunod eleksyon mga higala, pili na tag kanang tanaw na to mga higala nga makatabang yun na to. Maayo, grabe ka kuan kayo. No? Grabe ka insulto kayo mga higala. Kay tanaw nila sa atua. Di ba maukay raman punta. No, magpakabana raman punta. Kung na mga panahon kasama ni ini. No? Pero wala gani, tuloy ang buhay. No, labi na tong kadumdum ka panahon atong ting ayuda. Wala basta importante linya hala hatag. Napa mo niya 5,000 pesos. Asa naman to? Si asa naman to si lagi.
Ya karon mga higala magpaluoy-luoy. No? They are appealing to pity, which is muna giingon mga higala sa argumentation and debate nga argumentum ad misericordiam. Bullseye! Bullseye! They're appealing to pity, mga higala. Paluoy-luoy dayon. No? They're targeting the emotion of the Filipino nga da sakripisyo ning gihimo nako bisag gipasanginlan ra ko. Wala na. Yan nagtuo pa mabalik pa ng tanan dili na eh. Nausik na. No? Asa na kanila na mga higala gipang waldas na ng kwarta mga higala sa gobyerno. Makaluluoy ang Pilipinas kundi ta magpakabana mo bito ng kining demokrasya mga higala. No, naipanultihon diya sa demokrasya ba? No, vigilance is the price, no, of kini mga higalang demokrasya. Vigilance is the price of freedom. No? Kung gawas nun tagtanan ang pagka mabinantayon, no? Ato ginang kaakuhan mga kaigsunan. Mo bitaw nagkanunay natong gidasig nga kung mahimo lang, no? Ang atong katilingban doon na ginuntay kini magtawag nato nga dynamic democracy nang magpakabana ang tao, no? Naon ta mga higalay mga parasnamo, no? Nga mga tigpamaba